my YouTube channel Thrift with Mary. So for today's video, I am going to share to you how I made this puff sleeve ruched top as well as a ruffled hem skirt from a Toga. And without further ado, let's go to the tutorial. This is what the Toga looks like. As you can see, it has a maroon color and sobrang laki niya at sobrang haba. So, ito yung ginamit ko and I only got this for only 10 pesos sa isang ukay-ukay store. And actually, this is my second time doing a thrift flip from a Toga. And if you want to see my other video, I will link it in the description box. Now, what you want to do first is to remove the sleeves. Yun ang unang-unang gagawin. Pati yung zipper, dapat tatanggalin na rin yan. And after matanggal yung sleeves, what I did ay nag-cut ako dun sa baba ng armhole ng straight line. And after nga makat yun, yung sa baba ng armhole, yun na yung gagamitin nating fabric for the top as well as for the skirt. And yan, as you can see, dito ako ganyan yung pagkakatanggal ko ng zipper. So, it will really take you some time kung gagamitin kayo ng ganito. But, just trust the process. So, ito na yung gagamitin nating fabric for the skirt. And, as you can see, I used 20 inches para sa length. Pero, actually, binawasan ko pa yan ng parang mga 2 inches. Kasi parang sobrang haba niya. So, 20 inches siya kasi naging 18 inches na lang siya. So, ganyan na yung gagawin. Just mark it and mark it as follow until ma-reach nyo yung width na desire nyo dun sa waist ninyo. After that, you will need also these strips of fabric and the measurement of this is like 3 inches. So, gagamitin natin yan for the ruffled hem sa ilalim na part ng skirt. And dapat medyo malaki din siya and medyo mahaba. So, yung size yung width niya dapat ay doble dun sa width ng skirt nyo para magiging maganda yung pagka-ruffle. Now, dito naman sa top, so what I used in the length is 11 inches. So, pwede nyo pa yung iksian or habaan, depende sa inyo. And yung ginamit ko naman na width ay 22. So, if you are petite, mas maliit, syempre yung gagamitin nyo. Next naman is itong paglalagay ng slanting cut dun para sa armhole, sa magiging armhole. So, ang ginamit ko ay 9. So, make sure na i-measure nyo kung saan yung gitnang part and titignan nyo lang doon kung saan nyo lalagay yung armhole na part ninyo. As in, ganyan lang. Just follow the process na nakikita nyo sa screen. And after nga ninyo namarkan, magagawa lang ng slanting na drawing. And yon. So, you'll cut that and then you can just copy yung sa first na nakat ninyo and yun na yung gagamitin nyo para maging parehas sila ng size. In terms of the width ng front part ng ating top, kailangan you will take into consideration yung bust area. So, dun kayo mag-measure para if ever yung susuotin ninyo ay hindi siya ganun kasikip sa bust area nyo. So, yun yung susukatin nyo, yung bust area nyo, para yun yung magiging size niya. After naman nun ay we were going to cut yung sa back part naman ng ating top. And as you can see, mas mahaba siya kaysa doon sa front part kasi lalagyan natin ng elastics. So, kailangan natin ng extra fabric para doon. And now, these are the front and back part. So, we are just going to hem yung taas na part as well as dun sa ibaba. Pati dun sa harap, yun lang yung gagawin natin dun. For the sleeves, ang unang gagawin ay ikakat lang yung extra fabric na nandiyo dyan since hindi naman siya ganun kahaba. I don't want it to make it very long, yung sleeves. So, ikakat lang natin siya sa part na yan. And after you cut that, ang next naman na natin na gagawin ay kukunin natin yung front part ng top
And we are going to measure kung gaano kalaki yung gugupitin natin dun sa sleeves para maging pantay siya sa armhole na magagawa dito sa top. So, I measured 4 inches. And kapag nilagay natin yan sa sleeves, we are going to add 1 inches dahil maglalagay ulit tayo ng elastics and kailangan gumawa ng elastic casing. So, kaya may 1 inch para dun sa casing na gagawin natin na pagpapasukan ng elastic. So, as you can see, 5 inches yung ginamit ko dyan and you just have to mark that 5 inches and gugupitin nyo na yun para sa armhole. Medyo tricky lang yung part na to, pero if you will practice and practice, magiging mas magaling na kayo sa paggawa. Kasi there are times na hindi pa rin sila magpapantay, so kailangan yung gumawa ng remedyo or other tricks para mas maging madali yung pagkakabit nyo ng sleeves and pagkakabit nyo sa sleeves dun sa ating top. Now, thread the bobbin with the thread na kakulay nung inyong fabric na gagamitin. So, what I used is maroon and I really love this color kaya yun. At ito naman, so we're going to start hemming. So, by hemming, it means na we are just going to fold it twice para matago yung raw edges niya. Kasi it will give it a very nice finish para kapag nag-end na or natapos na yung ating top, maganda yung mga laylayan niya. So, dito naman sa back area, mas malaking, parang hem din siya, pero mas malaki para it will serve as a slot na pagpapasukan ng ating elastic. So, make sure na yung gagawin yung casing ay pasok yung elastics na gagamitin nyo. Kasi yung, depende naman sa inyo kung gaano kalaki yung elastics na gagamitin nyo. Pero yung sa akin, parang ang size lang nun ay 1/8 of an inch. So, yun yung ginagamit ko palagi. It's also better if yung gagamitin na elastics ay yung sobrang stretchy na elastics. Meron kasing mga elastics na medyo matigas. Kaya, wag niyo yung bibilihin yon or don't use that. Mas maganda yung mas stretchy kasi parang mas appropriate siya kapag clothes. Ginagamit ko lang yung medyo mas matibay para sa scrunchies eh. Now, as you can see, tapos ko na i-hem yung baba and yung taas na part ng top, especially dun sa front area ng ating top. I also often use yung mga mas maliliit na stitches kasi feeling ko mas malinis siya tignan. Now, for the casing, again, just fold it once and fold it again to create the casing, and then you can start stitching. Straight stitch lang, but make sure to back stitch sa every end para maging secured yung pagkakatahi nila. After creating the casing, we are going to insert the elastics using a safety pin. So, yun yung lagi kong ginagamit. I am using safety pin always para mag-insert ng elastics dahil yun yung pinakamadaling gamitin na tool for me and handy kasi makikita mo lang naman siya always sa bahay nyo. So, just use a safety pin para ma-insert yung elastics dun sa back area ng top natin. This will also take some time pero tsaga-tsaga lang kasi magiging maganda rin naman yung ending niya. So, ito na nga. After inserting the elastics, what you will do now is to secure it para hindi siya matatanggal dun sa casing na ginawa natin. So, by securing it, straight stitch then again and just back stitch and back stitch para maging secured siya. So, gagawin nyo yun sa both ends ng casing to make sure na hindi matatanggal yung elastics. So, as you can see here, we have the front and the back area, the back part of the top. Ang gagawin na natin ngayon ay
we are going to join them together. So, make sure na yung top ninyo ay wrong sides together bago nyo tahiin para ang magiging kalabasan niya ay maganda and maayos. Now, I used a different stitch which is yung number 8 and the tension naman na ginagamit ko ay still number 5 as well as yung stitch length naman ay 2 pa din. So, papalitan lang natin yung stitch which is nga yung number 8 and after that, we can start connecting or joining the two parts of the top together. You can still do this process kahit wala kayong other stitches or yung straight stitch na machine lang din. Ganun lang din naman yung ginagamit ko dati. Now, let's proceed to the sleeves. Gaya lang din nung sa back area, gagawa lang din tayo ng casing doon sa taas na part ng ating sleeves para sa ating shoulders. So, after nga maggawa ng casing at mailagay yung ating elastics sa sleeves, i-connect na natin yung sleeves sa ating top. So, again, this is a tricky part, pero practice lang. So, ang ginagawa ko ay ganyan. Pinagko-connect ko lang sila together. Pwede kayong gumamit ng pin or other things para maging secure siya bago kayo magtahi para hindi gagalaw-galaw. Pero ako hindi ako gusto gumagamit ng pin kasi I don't know, mas preferred ko yon. Pero ayan, pwede kayong gumamit ng pin para mas mapadali yung process. Now, same stitch, stitch number 8 and just continue hanggang sa makonect nyo yung sleeves sa top. Now, for our skirt, ang gagawin natin dyan ay, again, maglalagay ulit ng elastics. So, gagawa tayo ng casing sa taas na part. And also, by doing that, ay mas malaking casing na yung gagamitin ko kasi mas malaking elastics yung meron ako. Yung elastics yata na size na yun ay parang mga 1 inch. So, after nga makagawa na elastics at mapasok yung elastics sa loob ng casing, ay gagawin same process, isi-secure ulit yung elastic sa loob. Now, proceed na tayo sa paggagawa ng ating ruffles. So, dito naman sa ruffles natin, what you want to do first is to hem it para maging malinis yung sa ibabang part niya. So, after hemming, ganyan yung magiging itsura niya. And now, we are going to start gathering the fabric. So, para naman sa pag-gather ng fabric, magpapalit ulit tayo ng tension. So, ang tension natin ay 5 dati. Gagawin natin sa number 9, yung pinakamaluwag na tension. And yung stitch length naman is number 4. So, yung pinakamahaba na length para mas madali siyang mag-gather. So, straight stitch lang din siya again. As you can see, ganyan lang. As in, dapat nga lang, iiwan kayo ng mahabang thread doon sa start at sa end para kapag hinilan nyo yung thread sa fabric, meron kayong extra thread na magagamit sa paghihila nyo. So, ayan, nag-iwan ako na malaki na thread na gagamitin sa paghihila later. And now, you can just start sewing. Make sure na kapag nagtahi kayo dun sa, as in, pinaka-gilid na part ng ruffles. Kasi, mahirap kapag dun sa medyo malayo na dun sa gilid, sa edge niya. Kasi, kapag kinabit nyo siya sa skirt, pwedeng makita yung tahi na ginawa nyo. So, mas preferred natin if dun sa pinaka-gilid na nyo tahiin yung para sa pag-gather. So, gaya din dun sa start, mag-iwan din ulit tayo ng malaking thread dyan sa end na part dahil gagamitin din natin yan for the gathering.
And this is how you will do your gathered fabric. So, ayan nga. Paghihiwalayin lang yung 2 threads na meron. And yung isa lang yung gagamitin natin pang hila. Actually, you can use either of the two. Pero isa lang dapat yung gagamitin na pang hila. Kasi pag hinawakan nyo yung dalawa na yun, hindi nyo mahihila yan. So, again, this is a tedious process and it will take a lot of time. Pero, tsaga-tsaga lang. Kasi maganda naman yung magiging result niya. So, ganyan yung magiging itsura niya. And actually, meron naman tayong mga gathering foot na mabibili. Pero, wala pa kasi ako nun. So, ganyan lang ginagawa ko. So, after nyo magawa yung pag-gather ng fabric, ganyan yung magiging itsura niya. And now, we are going to attach it sa ating skirt. Be careful lang sa paggawa nito dahil baka mamaya kapag kinabit nyo, nasa wrong side pala siya naka-face. Kaya dapat make sure na nasa right side yung pagkakabit natin ng ating ruffles. In this process, again, I used number 8 na stitch. And same ng stitch length, number 2. And yon para mas maging secured. After attaching the ruffles sa skirt, ganito na yung magiging itsura niya. It really looks nice and clean somehow. Now, what you want to do is to connect the skirt para matapos na tong thrift flip na to. So, ayan. We are just going to connect the skirt. Just like connecting the top. So, ganyan. Hanapin lang yung edge and then we are going to use number 8 na stitch again. So, yun. We are just going to connect it. Now, balik tayo sa top. So, itong top natin ngayon ay hindi pa tapos dahil we are going to add a ruching dun sa middle area. And ito nga yung gagamitin kong elastics para dun. We are also going to add a ruching dito naman sa lower area ng ating sleeves para maging puff sleeves talaga siya. And mas maging tight siya sa sleeves natin. So, by attaching or by making the ruching, ganito lang yung process. So, we have our elastics. And ang ginamit ko dito na style nung stitch ay yung parang pa zigzag. Pero pwede rin naman yung straight stitch lang din. Mas maganda lang kasi tignan kapag yung zigzag. So, ayan. Ganito lang yung gagawin mo. Just make sure na secured yung una, back stitch. And then, what you need to do is to stretch it a little. Stretch nyo lang yung garter. And then, sew. Ayan, stretch lang din ulit. Tapos, tatahiin nyo na. Just continue that process until you reach the end of the top. So, ganyan lang, as in, paulit-ulit lang. Don't stretch it too hard kasi baka mamaya masira naman yung pagkakatahi. Now, ganun din lang yung gagawin sa ating sleeves. Make sure na mag-leave kayo ng at least 1.5 na fabric dun sa bago kayo mag-start na mag-stitch. And after this, tapos na yung top and ang ating skirt.